Okay guys, welcome back to my channel sa lahat ng mga kasamahan kong seaman, mga nasa bakasyon o nasa biyahe. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin na rin ang notification bell para maging updated kayo kung may bago tayong videos. Guys, kahapon pinag-usapan natin kung ano ang trabaho ng isang able-bodied seaman or ng isang AB. At kung paano ma-promote sa position na iyon. At ngayon naman po ay pag-uusapan natin kung ano-ano nga ba ang trabaho o ginagawa ng isang boson sa barko. So sa mga ibi na nanonood, sigurado magkakaroon kayo ng lakas ng loob na tanggapin ng promotion kapag napanood nyo ito. Okay guys, umpisa na natin. Pag-usapan kung ano-ano nga ba ang trabaho ng isang boson o ang kanyang mga duties and responsibilities. Ang boson po ay member ng deck department at ang pinaka main duty po ng isang boson ay umiikot sa kuberta. At para na rin i-supervise ang kanyang mga kasama na under ng kanyang posisyon kagaya ng AB or ng OS at ng kadete, minsan kasama din sa kuberta. Kaya tinatawag siyang bossing maestro sa kanya kumukuha ng job order ang mga deck ratings. So araw-araw, dapat maaga pa lang, gising ka na para sa planning at naghihintay na kay chipmate para kumuha ng job order para sa maintenance o minsan naman sa hapon pa lamang pagkatapos ng trabaho ay binibigyan na siya ni chipmate para sa susunod na araw kapag may nakuha na siyang job order kailangan pa rin hintayin si chipmate bago magsimula ang trabaho kung mayroon mang toolbox meeting at uh, SOP naman po ito sa lahat ng barko bago magsimula ang trabaho, palaging may toolbox meeting. Para po sa hindi nakakaalam, ang toolbox meeting po ay ginagawa sa isang barko o kahit saan engine man na uh, department, deck department bago magsimula ang isang trabaho para malaman ng lahat ang mga plano at kanya-kanyang assignment na ibibigay ni chief mate or ni chief engineer at uh, maipaliwanag ang mga PPE na dapat gamitin at ang iba pang mga safety measures para maiwasan ang aksidente sa barko dahil uh, sa barko po uh, safety first po lagi tayo kung halimbawa naman po na nagkataon na puyat si Chipmate at hindi siya nakapagbigay ng job order, puyat din si kapitan at walang naiwan na uh, job order kay duty officers, dito na papasok ang experience ni boson at ang sarili niyang desisyon para magplano at magbigay ng trabaho sa kanyang mga tao. Kaya po ang isang boson ay dapat uh, well experienced na AB bago siya ma-promote sa kanyang posisyon ang isang boson ay dapat uh, nakakapagtrabaho na nang walang supervision uh, ni chief officer si boson din ang uh, dapat nakakaalam ng lahat ng mga gamit tools or equipment stores para sa deck department uh, dapat sinisigurado ni maestro ni bosing na dapat laging malinis ang kanyang uh, boson store arrangement ng mga spares kung may mooring linesman na nakalagay dito Uh, paint store o paint locker dapat laging naka-arrange at hindi nakakasagabal sa mga firefighting equipment ang magamit kagaya ng fire extinguisher. Example ng mga trabaho na ibinibigay ni Kamote ay unang-una, asempre uh, siyempre yung tiktikalawang, pintura, chipping and painting sa mga deck uh, at accommodation, akomodasyon, pagkakit sa mga palo or sa mas, cleaning ng deck, uh, washing, Minsan, maintenance ng mga mooring winch at uh, crane, yung cargo crane natin. Pagpalit ng mga mooring lines at pagbaligtad ng mga ito from end to end. Kasama din ang mga wires ng lifeboat at gangway. Binabaligtad po yan, depende sa schedule na sinusunod ni chipmate. Nakabase po sa SMS ng company. Ilan lamang po yan sa mga dapat malaman ng isang boson at lahat ng progress na tapos man o hindi dapat reported kay chief officer. Uh, sa anchoring naman, kapag arrival ang barko, direct berthing man o hindi, dapat alam na niya kung anong oras ng arrival sa anchorage para ma niya kaagad ang dalawang angkla at palaging ready to let go in case of emergency. At palaging koordinate siya kay chief mate at kay kapitan. Sa mooring operation na uh, kadalasan, sa proa siya at kasama ng isang officer, minsan si chief mate, minsan si second mate at iba pang member ng deck department. Ang uh, schedule na ito po ay makikita natin sa shipboard working arrangement na ginagawa ni chief mate kapag uh, nakamord na ang o nakadikit na naman ang barko kailangan iikot pa rin si maestro o si bossing para ma-check lahat ng dapat i-check bago siya pumasok sa accommodation kung wala siyang duty sa cargo operation na uh, check niya lahat ng mooring lines forward and up uh, yung mga rat guard fire wires kung meron man yung mga pin ng mga winch dapat nakalagay just in case may sumampa na port state ay hindi niya na kailangan magmadali at ilagay pa kasi po ang port state ay hindi natin alam kung kailan sasampa pero sa lahat ng puerto i-assume po natin na palagi silang sasampa para maiwasan ang bulilyaso connection na connection ng cargo hose o loading arm kailangan din kasama si boson para makita niya ang progress at ma-supervise niya rin ang kanyang mga kasama kagaya ni Pampio ni Pampan o kung may shore personnel man na nagko-connect kasi kasi po minsan taga barko ang nagko-connect minsan naman ay may sasampa na taga shore uh, preparing ng gangway o pilot ladder kailangan din na uh, ma-insure ni maestro na okay ang pagkakalagay at safe ang piloto o kung sino man ang pasampa. Dahil kung magkaroon po ng bulilyaso o for example mahulog ang piloto, si Boson agad ng tatanungin ni Kapitan at yan ang iniiwasan natin. Kaya sa mga Boson dyan na ah, kahit may iba kayong ginagawa at tumawag si Kapitan na ilagay o i-prepare ang pilot ladder, ay wag na wag nyong iaasa sa mga OS o kay Kadeto o sa mga IBI para iwas problema kayo. O, sa tank cleaning, washing man o may mapping, kailangan madiscard din dito si Maestro. Lalo na kung malapitan ang puerto mabilisan ang trabaho. Kailangan magaling siyang uh, mag-distribute ng mga tao at ng kanya-kanyang mga trabaho. Lalo na kung boson ka sa mga chemical tanker firefighting and the uh, safety equipment isa rin ito sa mga dapat malaman ng ating mga boson na hindi lang po porket si third officer ang naka-assign sa safety ay wala ka na rin pakialam kasama din po lahat ito sa mga iikutin ng boson kung okay lahat ang mga safety equipment, firefighting equipment at ready to use palagi in case of emergency. Dahil kung magkasunog man na o anong emergency man, ay hindi lang si third mate o si third officer ang masusunog. Lahat po tayo na nasa barko. Kaya lahat po ng crew members ay dapat may pakialam sa mga safety equipment. May mga crew po kasi na pag may nakita, hindi ayusin at uh, sasabihin pa ay kay third officer naman yan. Dapat ang gawin natin ay i-report man lamang kung hindi alam kung paano ayusin o gawin. Kasi po kung puro maintenance, maganda nga ang barko, tapos hindi naman ready ang mga safety equipment, para equipment, wala rin pong kwenta ang barko natin. So guys, kung uh, isa kang AB at medyo kinakabahan ka pa, at sa tingin mo ay hindi mo pa kaya ang responsibilidad bilang boson, sigurado ako kapag napanood mo na ito, ay magkakaroon ka ng lakas ng loob, ng ideya, at sasabihin mo na ganun lamang pala kadali ang maging boson. Remember, lahat po ng boson ay dumaan sa pagiging AB. Kaya, kaya rin po natin yan. Nadagdag nga lang ay ang responsibilidad pero nadagdag din ang ating Sweldo. So, idagdag ko lang mga kabaro, dapat uh, ma-monitor din ni Boson ang mga rest hour o resting hour ng kanyang mga tao para masabihan niya si chief mate kung may tao ba na kailangan ipahinga. Kailangan din ni Boson na may konsiderasyon sa kanyang mga tao. Hindi lang uh, puro papugi at paghugas kamay ang ginagawa. Ikaw din ang dapat nakakaalam kung may problema ang mga tao mo at para masabi agad sa nakatataas kay Chief Mate Man or kay Kapitan. So guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa ating kwentuhan. Sana ay may natutunan kayo at maituro nyo din, may share nyo din sa iba. Guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang bell icon para ma-notify kayo kung may bago tayong upload. Thanks and God bless to all.